Tapos na muli mga katambay Nagbabalik pong muli ang inyong katambay Si Katambay Manong po Dito po sa Tambayang Makabayan Komento po na inyong lingkod uh, Sana po nasa mabuti tayong kalagayan mga katambay Kahit saan man sulok ng mundo tayo na andun uh, Ito po komentuhan po natin mga katambay Umpisahan natin Ang uh, vlog nagblog -nag po ang uh, ating uh, Vice President Sara Duterte At uh, komentohan po natin yung vlog niya rito At meron po siya rito ng uh, you know, konting saltik, makatamay. Patama, you know, patama. Doon sa sinasabing mga mangga, <laughs> makatamay. Tingnan nyo, panorin po natin ang ating Vice President sa kanyang blog, <laughs> Ito ba? lakbay, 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 matapa. <laughs> yeah. <laughs> yeah. So, tikman niyo. Primo Piatas Catering. Wow. Mm -hmm. mm -hmm. maka blood. Pero okay lang kasi masarap. Yeah. And next, ay... One of their specialties. Yeah. So, let me introduce ang mayari ng Trimoc Chiatto Catering. Ayan, boss. <laughs> so yummy! Yeah, the best nung Pilipinis. Pineapple. Favorito ni Marlon. Yeah. Oh, Ang ah, specialty ni Pinya. Ang primo piyato. Pinya ni Bubbles. Yeah. Yeah. Yan ang pinaka-special para sa mga social na mga mangga, mangga gamit. Uh, mangga. gamit. para sa lahat. Para lang ito sa mga mangga. Mangga. Ayo, mangga. The version of social na mangga. Mango tapioca para sa mga social na mangga. Mango, mango. Sa tapioca. catering. Maraming salamat. Eh <laughs> po ang ating ah, uh, rinig po ang uh, vlog do sa Primo Catering na inatinan po ng Vice President I think uh, It's been a very uh, eventful Ayan po mga tao, na, <laughs> nakakatawa po di ba pati doon sa pagkain uh, yeah, siyempre po kasama na rin po yung pag endorse niya uh, doon sa inatinan niya I think ito po yung hindi po iba sa kanya siguro po mga kaibigan you know mga <laughs> mga kababayan, 'di ba? Nakakatawa lang po dahil do sa bandang dulo narinig po ninyo, mga katambay, mga kababayan. Yung sa uh, very special daw po, yung dessert. <laughs> do sa mga mga na mangga. <laughs> social daw po na mangga. Mga mangga gamit, may dugtong pe, di ba? Na mga mangga gamit. Kaya po dito po mga katambay, yung sinasabi po na ang uh, vice president ang nanggamit, di ba? Siya raw po ang nanggamit at parang siya pa yung pinalalabas na, na nakabudol sa pamilya Marcos. <laughs> Sama na natin ang Romualdez di umano mga tambay. Di ba? Uh, unbelievable po yan, mga tambay, di ba? Alam na alam naman po natin talagang totoong nangyari. Ang uh, na sariwang-sariwa pa po sa ating mga isipan. Dalawang taon pulang mahigit ang nakakaraan. Parang kailan lang po ang 2022. Halalan, di ba? At uh, nakita po natin talaga kung paano nangyari ang kaganapan na isang uh, BP Sara na ayaw tumakbo na presidente dahil mas gusto niya, gusto niya pang maglingkod bilang mayor, di ba? Di ba? Nung hindi pa po nila naliligawan yan. Balik lang natin yung kasaysayan, di ba? Sino po ba ang uh, Di mo ba pinipilit at gusto nga patakbuhin ang kanyang ama bilang presidente po? Dahil nung mga time na yon, ang presidente po ay ang kanyang ama, ang dating Pangulong Duterte. Di ba? At ang pambato nga po sana, kung ang tatanungin po at masusunod ang kanyang ama na si PRRT, ang pambato niya po si Sarah, ang vice president. Pero hindi po sumunod sa kanyang ama ang vice president. Di po ba? Hindi po, hindi po siya nakonbinse. Sino po ang pinatakbo? Sino po ang pinatakbo? Natatandaan <laughs> niyo po, sino po ang pinatakbo ng pangulong uh, dating pangulong Duterte? Di po ba dalawa? Si Bongo at si Bato. Di po ba? Si Bato ang uh, tumakbong presidente, pinatakbo ni PRRD, di po ba? At si Bongo po ang uh, tumatayong hindi kung hindi siya presidente ay vice president. Di ba silang dalawa? Di po ba? Dahil nga ayaw tumakbo ng ating Vice President Sara Duterte. Ano po ginawa, di ba? At ibalik tanaw po din natin. Ang una ang una rin pong nililigawan ng uh, pamilya Marcos lalo po ni ang senadora Amy Marcos. Di po ba si Pacquiao? Dahil nga kailangan po nila ng puwersa ng Mindanao at Bisaya. Di po ba? Si Pacquiao, yan po uh, yan po may mga patotoo po yan, may mga interview po ang uh, senadora Amy Marcos na kinukumbinsi rin nila noong mga time na yon ang uh, Manny Pacquiao. Pero tumakbo pong presidente si Manny Pacquiao. Di po ba? At uh, talagang hindi po nila nilubayan na ligawan ng isang Vice President Sara Duterte. Di po ba? Hanggang sa huli, napilit nila. Imbis na presidente po at sundin ng kanyang ama bilang patakbuhin itong presidente, sino po ang uh, sinunod Di po ba yung, yung nanligaw, yung sinasabi po ngayon na social na mangga ng Vice President Sara Duterte? Yung mga social na mangga, manga gamit? Di po ba? Tumakbo po siyang Vice President dahil nga po doon sa sinasabi po nila na unitim. -team, unitim -team na po, mga katambay. Di po ba? Dahil nga nakuha nila ang Vice President Sara Duterte, ano po ginawa ni, ni Senator Bato at ni Senator Bongo? Di po ba umatras sila dahil hindi po sila matakaw sa kapangyarihan? Di ba? Umatras si Bato. Hindi na po siya tumakbong presidente at ganun din po ang bongo. Umatras. Yan po ba'y sasabihin natin ng mga sakim? Sakim? Manggagamit? You know? Mga buhaya sa kapangyarihan? Di, what? Di ba? Kasi nga, nahan doon pa rin yung uh, respeto. Di ba? Pag may tumakbong Duterte lalo po ang vice president you know gigiba pagad, atras agad dahil nga sila mayroon silang uh, mayroon silang paninindigan di ba mayroon silang mga yag balls. hindi po katulad ngayon iba po ngayon mga katambay mga may sakit na pong amishya ngayon lalo po ang pangulong marcos may sakit na pong amishya parang uh, <laughs> parang siya pa ang uh, nabudol ng vice president Sara duterte at totoo naman po yung sinabi ng Vice President Sara Duterte na kailanman ay hindi naman niya talaga kaibigan ng Bombong Marcos, ang Presidente. Ang Amy Marcos ang mas matagal niya kakilala. Since 2012 o 2013, di ba? Pero sa kabila nun, you know, ang uh, presidente, ang presidente para po bang uh, siya, uh, siya pa yung uh, <laughs> parang siya pa'y tumulong para pang para bang, para bang uh, siya ang naging dahilan kaya nanalo ang Vice President Sara Duterte. Parang sinasabi po nila ngayon na walang utang na loob ang uh, Vice President Sara Duterte. At pinalalabas pa po ng mga kritiko ng uh, Vice President na tinanggal na raw po at uh, talagang wala na raw po sa gabinete ang Vice President Sara Duterte. Kaya po nung pumunta po siya nang uh, summit ng Asian Summit, di ba? Hindi po siya naging nag take over. O pinamahala sa kanya ang bansa nung siya ay umalis. <laughs> mga katambay, wala po yan sa mga Duterte. Hindi po pinuproblema ng mga Duterte yan. Di ba? <laughs> Kahit wala po sa gabinete. Dahil hindi lang naman si BP Sara ang wala sa gabinete. Dahil yung dating Vice President din, si Leni Robredo, ay but umalis din po sa gabinete yon Tinanggal din po ng uh, dating Pangulong Duterte ang uh, pagiging uh, assistant o sinasabing pag umaalis siya ng bansa ay siya ang mag take over o caretaker ng bansa. Tinanggal din po, di ba? Dahil nga lumalaban po sa mga mga panukala at mga layuning magaganda ng uh, dating pangulo Duterte, di ba? Kaya hindi na po bago 'yan na <laughs> yung iba naman pong vlogger natatawa ko eh. Parang hindi na raw po sinasabi rin po na hindi na raw po vice president si Sara Duterte dahil daw po tinanggal na bilang gabinete <laughs> ng pangulong Marcos. Nakakatawa naman. <laughs> hindi po si Pangulong Marcos ang bumoto sa vice president. Ang bumoto po diyan taong bayan. Mahigit 32 million ang nakuha ng boto niyan, mas higit pa mas higit ang boto ng pangulo. Sa bayan lang po magtatanggal diyan hindi po ang presidente bilang vice president. Di ba? Matatawa ka na lang po eh. Parang you know, siyempre kailangan po nila ng content. <laughs> Kaya po ginagawa pong bobot tanga mga Pilipino para mapaniwala at panuorin din yung vlog nila. Hindi ko naman po pinanood mga katabay. Tinignan ko lang yung ginawa nilang pamagat. <laughs> Natawala ako sa pamagat para lang po uh, pasukin ng mga viewers. Ganun po yun eh. <laughs> Di ba, ba? Kaya dito po sa, sa sinasabi po ng Pangulong Marcos, malabo po, wala pong ang maniniwala lang po dito mga Pilipino, yung mga naniniwala po sa kanila, sa bagong Pilipinas nila, saka yung mga kaalyado, di ba? Yung sinasabi nga po ni Vice President, ang maniniwala sa kanila, yung sinasabi ni Vice President, na pag ang kapangyarihan ay bumalik na sa'yo, ayaw mo na itong pawalan. Kasama raw ang kayamanan, at sinasabing meron pa raw di umanong droga na ayaw mo na rin mawala. Sa'yo mga katambay Yan po Saka yung sinasabi nga po Ng uh, mga kababayan natin di umano, Ang mga nababayaran Yan Mapapaniwala po yan Mga bayad Yung mga bayad daw po May mga jikas daw po Jikas vlogger Isimada vlogger At napakarami pang uh, Enforcement daw po Binabayaran At uh, marami, at meron din daw umamin yan Yung vlogger uh, na kalbo Na silahis O bakla yata umamin po yun na sila daw po binabayaran at bayad, mga katambay. Kaya marami pong nagpapatotoo ng na mga kababayan natin na talagang uh, totoo pala na mayroong mga Gcash vlogger, si Mada vlogger at bayarang vlogger, mga katambay, para lang batikusin ang pamilya Duterte at uh, kasama pa yata, di umano, pati ang mainstream media, di ba mga katambay? Yung konting salita ng uh, administrasyon, eh talagang... Uh, Napakalaking impact na po sa kanila yon para ipambato sa mga Duterte. Nakita nyo naman po. Kitagal-tagal na pong sinabi ng ating Vice President. Yung sinabi niya na kailanman man ay hindi niya kaibigan o best friend ang Pangulong Marcos. Pero ngayon lang po <laughs> nagsalita ang uh, presidente pero inadapo yan, inadapo yan ng uh, buong mainstream media. At yung uh, sinasabi nga uh, mga bayarang, di umano magika at isimada vlogger, putok na putok po yan. Ginagawa po nila napakalang issue yan. Pero sa kabila nun, sila po ang napapahiya. Napapahiya po sila sa taong bayan. At lalong-lalo na sa mga OFW. Alam na mga OFW kung sino talaga ang nanggamit. Kung sino ang mga mangga. Mangga gamit. Kaya nga dito sa billag ni BP Sara, tingnan mo siya, pati siya mismo. Sinasabi niya yung kanyang paboritong dessert na mangga. <laughs> mangga, yung mga pang-sosyal social na mangga, 'di ba? Mga pang-social na mangga. Sino po ba yung mga social na mangga? 'Di ba? Kaya po dito po sa isa ring uh, pinalalabas din po ng kapatid ng uh, ng ating presidente si si Bongbong Marcos Jr., 'di ba? Ginagamit pa rin ang issue ng uh, ate, 'di ba? Hindi pa rin nawawala sa Amy Marcos yung pangalan ng Duterte dahil nga You know, ginagamit na naman yata niya, yata niya ang pangalan Duterte, lalo ang BP Sara na meron pang sinasabi no nakaraang interview niya na hangga't maari, gusto niya pang pagbatiin. Pagbatiin daw ang nag-aaway at pinuri pa ang kanyang kapatid na hindi raw marunong makipag-away ang kanyang kapatid, mga tambay. Pero yung ginagawa sa mga Duterte, lalong-lalo na yata ng speaker, ng kamera, walang lubay na investigasyon sa mga Duterte di ba? Saka talagang komento ni Kama hindi talaga lulubay ng uh, kamara yan. Ang institusyon ng kamara. Saka yung mga ilang senador sa Senado, hindi talaga nila lulubayan yan, makatabay. Dahil napakalaking uh, napakalaki po natuklasan diyan eh. Di ba? Yung binunyag di Vice President Sara Duterte at yung sinabi po ng uh, dating Pangulong Duterte diyan sa institusyon po ng Kamara at Senado, hinahamon niya nga po ng open the book yan eh, di ba? imaglabasa ng libro. Yung libro po nila. At pati ang dating presidente, pati libro niya nung siya ay alkalde, hanggang presidente, pabubuksan niya. Basta pumayag lang buksan din po ng buong institusyon ng Kamara at Senado ang kanilang mga libro. Pero wala pong naglakas loob na you know, patula ng hamon ng dating Pangulong Duterte. Kasi, you know, bakit mo papatulan eh, kung totoo ang sinasabi ng dating Pangulong Duterte? At ganun din, pinatotoo rin ng ating Vice President yung uh, ginagawa po nilang uh, you know, paghawak sa pera ng dalawang tao lamang sa Kamara, Di ba? Ang speaker at ang saldi ko. At yung, uh, yung binunyag ni Vice President di ba? sa institusyon ng kamera. May papel po yun. May resibo siya nun. May papel na dinagdagan po nila. Dinagdagan po ng ilang bilyon ang kanyang uh, proposal budget ng uh, nung siya ay sekretary ng DepEd, di ba? Hindi siya pumayag. Mga tambay, ganun katindi. Kaya po hindi nila lulubayan 'yan. Dahil nga yung inuulit ko, ang sinasabi ng Vice President, yung sinasabi niya pagka ang kapangyarihan ay nakabalik na sa'yo, ayaw na ayaw mo raw itong mawala na sa iyo. Tapos palalabasin po ng mga Gcash vlogger, isimada vlogger, na ang mga Duterte daw po ang buhaya, ganid, sakim daw sa kapangyarihan. <laughs> Sino paniniwala natin? Sino paniniwala ni Kamanong? Yung mga vlogger na nababayaran? O ang vice president na nagsasabi ng totoo at nakatuklas ng malalaking korupsyon sa bagong Pilipinas nila? Iwa, mas paniniwala ni Kamanong ang vice president. Dahil siya, mismo siya, may hawak ng mga ebidensya. You know? Tinatamnan nga siya ng mga issue eh. Hirap na hirap sila, di ba? Dahil nga napakalakas na politiko. Napakalakas na mga Duterte, ang pamilya Duterte. Di ba? Pilit nila pinababagsak, nito, pinababagsak ito. At talagang ayaw na nila. Ayaw na nila at gusto na nila tanggalin ito. Kahit nga sa kanyang posisyong vice president, hinahanapan po ito, di ba? Mismo, pati ang grupo ng makabayang black, di ba? Talagang puspusan po sila na hinahanapan nila ng ground yan para ma-impeach, di ba? pero hirap na hirap sila, di ba? Hirap na hirap sila dahil mismo ang COA, nakapagpapatunay pati yung ahensya na hinawakan ng DepEd na dalawang da dalawang taon na sa top nangunguna sa pinaka mataas number one, sa lahat ng ahensya ng gobyerno sa ating bansa. Pero no mahawakan ng uh, secretary uh, Anggara o Sani Anggara yata yon, tambay. Bagsak bagsa agad ng uh, rating nito. Di ba? Yung ahensya. At uh, wala pong issue. Ginagawan lang po nila ng issue. You know? Pero wala po sila talagang ground na makita. Hirap na hirap po sila. Kaya nga po ang Vice President, nakita nyo po, nakapagbablog pa, masayang masaya. You know? Nakapagtatrabaho ng maayos. Tinakot pa nga nila yan, di ba ba? Tinakot pa ng kamara yan na hindi bibigyan ng budget yan. Di ba? Ano sabi ng Vice President? Makapagtatrabaho siya kahit hindi niyo siya bigyan ng pondo. Ngayon, kung ginagawa niyo ako na isyo korupsyon, nasa inyo na yon. Binigay ko na sa inyo, nasa opisina niyo na, nasa table niyo na, ang proposed budget na kailangan na opisina ng Vice President. Nakita na nila. Ngayon, pinaubaya niya, di po ba? Pinaubaya ako na sa inyo kung lalagyan niyo ng budget ang opisina ng Vice President. Kung hindi. Okay lang din sa Vice President. Diba? Sila ang nasunod. Hindi na po nagreklamo ang Vice President Sara Duterte. Dahil nga, hindi siya timawa, hindi siya kurap na politiko, hindi siya ganid sa pera. di ba? Hindi katulad ng ibang politiko po. Diba? Napakasikreto ng kanilang pondo. Katulad po ng institusyon ng Kamara at Senado. Di ba? Walang public hearing po ang mga pondo niyan. Hindi natin alam, hindi natin naiintindihan. Hindi natin nakikita, hindi natin napapanood ang mga budget po ng mga congressman. Dahil sila sila lang po. Walang public hearing mismo ang isang congressman po ang nagpatotoo dyan doon sa isang interview ni Ted Pilon, 'di ba? I think si uh, si Brosas po 'yan. Representative Brosas mga tambay, ng uh, makabayang black yata, mga tambay. Kaya nakakalungkot po, mga tambay. <laughs> yung yung uh, open ng libro, walang makitang uh, korupsyon, maliban doon sa sinasabi na halos sa uh, wala rin corruption uh, korupsyon na makita ng uh, COA, dahil lahat po ay sinasubmit ng Vice President with receipt, lahat po, liquidation, binibigay na opisina ng Vice President, pero talagang sila pa ang yung vice president pa ang sinasabing corrupt samantalang yung hindi nagbibigay ng uh, ng kanilang liquidation sa resibo ng uh, pondo ng bayan sila pa yung hindi corrupt sa tagal sa haba ng panahon na hindi po sila na ino-audit at hirap silang i-audit ng uh, Commission of Commission of uh, Audit mga katambay ang uh, institusyon ng Kamara at Senado. Pero sila pa rin yung uh, lumalabas na malinis na mga politiko makatambay sa kabila ng patong-patong na isyo ngayon na wala naman pong nag-iimbestiga sa kanila mga katambay. Kaya dito po, yung sinasabi ko nga po mga katambay, sino po ang manggagamit? Sino po? Sino po ang nanggamit? Sino ang nambudol ang vice president po ba o ang pamilya Marcos kasama ang senadora Aimee Marcos? Sino po mga tambay? Yung ginawa po nila, napakarami po nila nga plano na sinasabi po, di ba? Yung sinasabi nila sa vice president, kaya napapayag nila yan. Dahil mismo ang vice president, sinabi niya, isa sa nakapagkumbinsi sa kanya, yung sinasabi po ng vice president na itutuloy daw, itutuloy daw po ng bagong Pilipinas yung proyekto ng build, build, build ng kanyang ama. Imula mula Luzon, Bisaya, Mindanao. Pero hindi po ito nakita ng Vice President. Hindi niya po nakita. At isa pa, yung inaasahan po ng Vice President sa bagong Pilipinas nila, yung uh, hihigitan pa ang ginawang uh, pag, paggawa, saka yung, uh, yung pagkitil sa kahirapan, at lalong-lalo lalo na po sa ekonomiya, 'di ba? Ano po nangyari? Isa rin po sinabi ng vice president 'yan. Wala, walang pagtugon sa kahirapan, 'di ba? Yung problema ng taong bayan ng mga Pilipino, wala. Walang nakita ang vice president Sara Duterte. Sa kay yung matinding pamumulitika po sa kanya, sa kanila. Demolition job ang ginawa, political harassment, 'di ba? Tinamnan sila ng tinamnan confidential pan na galing mismo sa presidente na sinasabing nga uh, nambudol daw po ang vice president sa kanya. Pero hindi nakikita ng isang presidente ng Pilipinas yung ginagawa nila sa vice president. Yung buong, halos buong institusyon ng Kamara, nakita nyo naman po ang ginagawa po sa pamumuno po ng speaker. Di po ba? Di umano? Nakita nyo po kung paano po uh, ang vice president. Parang walang kaalam-alam Walang kaalam, alam yata sa nangyayari, pamumuliti ka sa Vice President ang Presidente mga katambay. Pero sa kabila nun, kagat nagat kagat, na kagat po, kinakagat po ng mainstream media at syempre po, maisimada sa Kajikas Vlogger mga katambay, di ba? Pero sa kabila nun, mga Pilipino gising na. Hindi na po bobo tanga mga Pilipino. Alam na alam na mga Pilipino kung ano nangyayari sa politika sa ating bansa. Di ba? At sinasabi ko nga muli, lagi ko pong inuulit mga tambay, si Kamanong ay hindi tumitingin sa politiko na puro satsat, daldal, -sat, you know, -dal, puro statement, release statement, puro imbistiga sa Senado, imbistiga sa Kamara. Hindi po dyan tumitingin si Kamanong. Tumitingin si Kamanong sa gawa, sa ginagawa sa ginagawa ng mga politiko kung paano pagtugon sa pangangailangan ng taong bayan. Di ba ba mga tambay? Kaya po muli mga tambay, pag-isipan po natin. Ngayon po, ngayon po natin ipakita yung sinasabi nila na ang Vice President daw po ang nakabudol sa Pangulong Marcos. Ngayon po natin ipakita sa darating na halalan, ipakita po natin kung sino talaga ang nakabudol mga katambay may boto po. Napaka-importante po ng boto natin. Di ba Ipakita po natin sa Pangulong Marcos at sa kanyang, uh, yung kanyang uh, pambato ng uh, bagong Pilipinas na sinasabi niya. Tingnan natin kung sino. Huwag lang madadaya at huwag lang makakaroon ng dayaan. Mahihirapan po sila <laughs> sa pambato po ng PDP, mga katambay. Lalong-lalo -lalo po ngayon. Nakita po ng mga Pilipino kung paano po magtrabaho ngayon ang Pangulo, ang Speaker, ang mga Congressman, ang mga Senador. Kitang-kita po ng mga Pilipino kung paano po sila tumugon magtrabaho para sa bayan. Di ba? Nakita po natin, laganap ang droga, krimen, korupsyon. Laganap na laganap sa ating basa. Kahirapan, napakaraming pangako, pangarap na hanggang ngayon nananatiling pangarap at pangako mga katambay. Muli po mga katambay, maraming maraming salamat po sa naagusto po ng ating malita na channel, Tambayang Makabayan, komento po na inyong lingkod. At syempre po, maraming maraming salamat po sa mga nagla-like, share and subscribe at sa mga nagko-comment. Muli po mga katambay, sa ulitin, ingatan nawa, paalam, bye-bye.